Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating munting channel Mitzoki Official. Sa mga gustong mag-donate via Gcash. Mga master salamat. Paki-like, share and subscribe. Maraming salamat and God bless. Kabanata 2431. Ha, bakit ganoon? Nang makita ng lahat ng kababaihan ang ekspresyon ni Alex sa sandaling ito, nagulat sila at nagkaroon ng pakiramdam ng pag-iisip. Natarante si Brittany habang balis ang nakatingin sa anak. Ikinwento ni Alex ang usapin ng soul planting. Hindi nakatiis si Brittany at agad na nahimatay. Ang video na ito ay edited by Herban TV. Kumunat ang noon ng Fairy Doctor. Mukhang nabasa ko na ang tungkol sa soul planting sa isang tiyak na sinaunang aklat noon. Ito ay isang maling pananampalataya, isang hindi katanggap-tanggap na paraan sa matuwid na landas. Pero hindi ko akalain na magkakaharap tayo. Tumulo ang luhan ni Cheryl. Hindi ba natin sasaktan si Uncle sa pagpapakain sa kanya ng antidote pill kanina? Baka nalasan talaga natin siya at napabilis ang pagunlad ng soul planting sa Uncle, tama ba? Umiling si Alex. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Ito ay may maliit na kaugnayan. Ang toxicity na nagmula sa Divine Attributed Order ay mas malakas kaysa sa lason na nasa iyong antidote pill marami sa mga antidote na table tas ang nagbigay diin sa pakikipaglaban sa lason sa lason. Kahit na hindi ito ang kaso, ang sangkap na nag-neutralize sa lason ay likas na naglalaman ng ilang toxicity. Kaya naman, iyon ang dahilan kung bakit ganoon ang sinabi ni Cheryl. Ang grupo ng mga tao ay nagdadalamati habang ang isang malungkot na kapaligiran ay bumabalot sa kanila. Maya-maya lang, may agresibong pumasok sa labas ng entrance may kabuang mahigit tatlongpong tao ang dumating, at lahat sila ay mga magsasaka na may hawak na mga sandata at nakasuot ng parehong serye ng mga kasuutan na tila kabilang sa isang organisasyon. Yo, ano ang nangyayari sa iyong pamilyang Rockefeller? Bawat isa sa inyo ay mahaba ang mukha at mukhang bitter. May namatay ba? Nakangiting sabi ng isang bilog na mukha na matabang lalaki sa mga dumating. Nandoon din si Michelle, kaya saway niya, sino ba kayo? Sino ang nagpapasok sa iyo? Umalis ka, kung hindi, ikaw ang magdadala ng lahat ng kahihinatnan. Nakilala ng mga bagong dating si Michelle. May napuno ng saya. Hindi ba ito si Miss Michelle Yowl, ang munting demonyo ng California? Hindi ba't sinabi mo sa live streaming platform na ipapakita mo sa lahat ang pagbagsak ng Homan Tower sa alas 9? Alas 8 y medya na ngayon, at kalahating oras na lang ang natitira bago mag alas 9 kaya hindi kayo makakarating sa Michigan. Anong katawa-tawa, si Alex ay nasa isang kakilakilabot na mood. Hindi niya inaasahan na may darating na manggulo. Sinabi niya ng labis na walang pakialam, ipahayag ang iyong layunin ng pagpunta rito. Kung hindi kayo makapagbigay ng sapat na dahilan para bigyang katwiran ang inyong pagbisita, bawat isa sa inyo ay magiiwan ng paa. Ha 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 ha, tawa ng tawa ang pinuno. Ikaw si Alex Rockefeller, tama ba? sa palagay mo, maaari kang maging tanyag sa pamamagitan ng pag-hype ng gayong panlilinlang pagkatapos makipagtulungan sa maliit na jablo. Alam mo ba, naghuhukay ka ng sarili mong libingan. Mamamatay ka lang kung sasalungat ka sa Homan technology. Naiinip na sa mabad ni Alex, bibigyan kita ng isang minuto para magpaliwanag. Kung hindi mo maipaliwanag ng malinaw, iwanan ang iyong buhay. Nagalit ang pinuno, Rockefeller Brat, sa tingin mo ba napakagaling mo? Sa totoo lang, kami ay mula sa Abiso Sigang, at kami ay nasa isang pakikipagtulungan sa Homan Technology. Hindi mo ba gustong makitungo sa Homan Technology? Nandito kami sa pagkakataong ito para harapin ka muna baka magamok ka at magalit ang dalaga. Nagdilim ang mukha ni Alex na naging Homan Technology na naman. Talagang hinuhukay nila ang kanilang mga libingan. Dahil tapos ka nang iwan ang iyong mga huling salita, pumunta ka na lang sa impyerno. Kabanata 2432 20 minuto bago mag alas 9 ng gabi. Hindi pa sinimulan ni Michelle ang Livestream, ngunit hindi bababa sa 5 milyong tao ang nagtipon sa channel ng Livestream. Lahat sila ay sumugod pagkatapos marinig ang balita, umaasang mapanood ang kaguluhan sa lalong madaling panahon. Kahit wala si Michelle, ang dalas ng pagpasok ng mga mensahe sa chat ay napakataas. Karamihan sa kanila ay hinihimok si Michelle na simulan ang live stream. Michelle, malapit na ang oras. Tumigil sa pag-aabang. Baka simulan mo na. Mayroon pang opening ceremony para sa Olympic Games. Michelle, dapat may foreplay din tayo ba? Diba? Mayroon bang aero carrier tipang marathon? Magsimula tayo ng isa. Hindi sa ayaw ni Michelle na simulan ang live stream, ngunit ang carrier ng sasakyang panghimpapawid ay wala pa sa lugar. Whoosh! Habang tumawid sa screen ang isang aircraft carrier, lumiwanag ang tipong marathon. Gayunpaman, may biglang naglantad ng isang nakakagulat na balita. Isang user na tinatawag na Sinister Spirit, ang naglantad ng ilang larawan sa kanyang social media account, na nagsasabi na ang Deep Sea Clan ay gumawa ng aksyon upang harapin si Alex. Ang pinuno ng Deep Sea Clan, na nagmula sa Pompei, ay makapangyarihan at isang strategic partner ng Homan Technology. Ang walang malasakit na boses ni Alex ay lumutang pababa kasama ang isang malaking skyscraper palm. Lahat sila ay pinatay habang ang palad ay bumaba sa kanila. Malamig niyang sinabi kay Michelle, Michelle, pumunta ka sa Michigan at gibay ng gusali. Kaya naman, sa wakas ay nagkomento ang Beauties ethereal spirit, si Alex Rockefeller ay mamamatay na. Kaya't lahat, Huwag nang maghintay para sa anumang live stream. Maligo ka na at matulog ng maaga. Sa sandaling lumabas ang balita, ang buong internet ay nagkagulo. Sa ilang sandali, ang impormasyon tungkol sa Deep Sea Clan ay nasa lahat ng lugar. Nakatanggap pa nga si Michelle ng tawag mula sa isang mahusay na patron na humakbang para magtanong tungkol sa sitwasyon. Michelle, ano ang sitwasyon ngayon? May mga chismis sa internet na hinahabol kayo ng mga miyembro ng Deep Sea Clan Tama ba? Simpleng sagot ni Michelle, malapit nang lumabas ang balita. Mangyaring maghintay ng isang minuto. Sa sandaling ito, handa na si Alex na dalhin si Michelle sa Michigan. Ang distansya sa pagitan ng California at Michigan ay maikli. Kailangan nilang magmaneho ng mahigit isang oras bago ito, ngunit ngayon ay makakarating siya roon sa dalawa o tatlong instant teleportation. Kahit na hindi siya gumamit ng instant teleportation, maaari niyang maabot iyon sa isang kisap mata sa sampung beses ang bilis ng tunog. Gayunpaman, medyo na-curious siya sa sitwasyon ni Michelle. Hindi ba ikaw ang apon ni Serial? Hindi rin mababa ang antas ng iyong paglilinang, ngunit bakit nakikipagugnayan ka pa rin sa mga parokyano ng offline? Hindi ito maaaring isang uri ng kakaibang offline na transaksyon, tama ba? Anong uri ng offline na transaksyon? Ang mabilis na pag-iisip na si Michelle ay agad na nagbuga ng dibdib at nanginginig sa galit. Alex Rockefeller, hindi mo akalain na nasa ilalim ako ng hidden rules ng mga parokyano, di ba? Ganun na ba ako kawalang pusong tao? Tumingin sa kanya si Alex at umiling habang sinabing, you're generous. Ngayong nagbibi natin na si Alex, kahit papaano ay naramdaman ni Michelle na parang tinutokso at nililigawan siya ng isang batang lalaki. Kaya, ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa kanyang mga balakang at pinagmamasdan ang kanyang dibdib. Bata, hindi ka pa nga tumatabo ng pubic hair, babae pa rin ang iniisip mo. Si Alex ay hindi nagsasaad na magsalita ng walang kaparirikan. Agad niya itong binuhat at inactivate ang instant teleportation sa mahabang distansya. Ah, sumigaw si Michelle, ngunit ang kapangyarihan ng spatial compression ay namute ang lahat ng mga tunog. Makalipas ang limang segundo, muli siyang bumagsak sa lupa habang pinapanatili pa rin ang poster ng kamay na sinusubukang sampelan si Alex. Gayunpaman, ang malaking gusali sa harap niya ay nagulat sa kanya. Hindi ba ito Homan Tower ng Homan Technology? Nandito na tayo, nandito na tayo. Pagkaraan ng ilang sandali ng pagtataka, muling tumawag si Michelle at sinabi sa patron na ilalabas niya ang balita pagkatapos ng isang minuto. Kaya, ngayon ay dapat na naghihintay ang patron para sa kanyang magandang balita sa Livestream Channel. Gaano katagal bago makarating dito? Tanong ni Michelle kay Alex. Mga sampung segundo na ngayon, kasama na ang iyong pananalita. Ito ay sapat na. Agad na kinuha ni Michelle ang kanyang cellphone at binuksan ang kanyang Livestream Channel. Hindi niya sinimulan ang live stream ngunit nag-upload ng larawan sa live stream channel na may caption na, napakahina ng mga miyembro ng Deep Sea Clan. Nakuha ni Michelle ang larawan kung saan inilabas ni Alex ang kanyang napakalaking palad sa tatlong o higit pang mga miyembro ng Deep Sea Clan na naghatid sa kanila sa kanilang kamatayan. Kaagad siyang nagdulot ng kaguluhan ngayon pagkatapos ay upload ang larawang iyon sa Livestream Channel. Josco, ito ay masyadong kakilakilabot. Tinamaan sila ng putik, kabanata 2433. Michelle, ginawa ba talaga yan ng kuya mo ng sampal? Mayroon ka bang footage ng oras na iyon? Pwede ba akong makahingi ng isa? Kahilingan nagdagwan. Nakarating na ba ang kuya ni Michelle sa Homan Tower ngayon? Hinihintay ko ang pagbagsak ng gusali sa harap ng Homan Tower. Inihanda ko na ang HD camera. Inaasahan ko ang pagpapakita ng mga paputok. Ang nakatatandang kapatid ni Michelle, gawin ang karagdagang milya. Gusto kong makita mong bagsak ang Homan Tower gamit ang God's Pump ngayon ang presidente ng kumpanyang ito ay medyo walang hiya din. Pinangalanan niya ang gusali pagkatapos ng homan. Karapat dapat ba siya rito? Sa sandaling gumuho ang gusali, mag-donate ako ng dalawang daang rocket para ipahayag ang aking nararamdaman, nagkomento ang user na may ID na tinatawag na yung Master Wayne. Agad siyang nakakuha ng likes mula sa maraming tao. Sa sandaling ito, sa loob ng ikawalumpot walong palapag na opisina ng Homan Tower, nakaupo si Shirley Hancock, na naka high heels at naka office outfit, sa tunay na sofa ng balat ng hayop habang nakatingin sa kanyang cellphone. Nagtago rin siya sa live stream channel ni Michelle. Sinabi niya na hindi niya ito papansinin, ngunit ang mga plano ay palaging nasa likod ng mga pagbabago. Hindi niya inaasahan na ang isang hamak na tao, na sinubukang ay piggyback ang kasikatan ng ibang tao sa kanyang paningin, ay magdudulot ng malaking kaguluhan. Maging ang tiyahin ng kanyang maternal family ay sadyang tumawag sa kanya upang ipaalala sa kanya na maging maingat at bigyang pansin ang pagunlad ng bagay dahil si Alex ay nagdulot ng malaking kaguluhan kalahating taon na ang nakalilipas. Ang footage na inilantad ni Alex kamakailan ay naglalaro pa rin sa sulok ng screen ng computer ni Shirley. Ito ang footage na sinabi niya upang ang presidente ng Human Technology, na kilala bilang kanya, si Shirley Hancock ay pumunta sa pamilyang Rockefeller at lumuhad at humingi ng tawad. Nakakatawa ang immature na mukha na iyon kahit anong mangyari. Walang bagay na maibabalik ang kabataan sa mundo. Maaaring mabigyang katwiran kung ikaw ay magiging mas bata ng kaunti ngunit nagiging isang teenager. Kahit na ang mga sinaunang Supremes ay hindi magagawa ito, kaya paano mo ito magagawa? Isa ka lang mapanlin lang na basura. Hindi ka naman Alex Rockefeller. Napaisip si Shirley dahil minsan ay nakatanggap siya ng Jade Medal mula sa isang Olympus Divine Envoy. Sumangguni siya sa iba't ibang sinaunang aklat at alam niya ang tungkol sa maraming kakayahan ng mga sinaunang Supreme, kaya taos puso niyang inisip na sinungaling ang batang ito. Gayunpaman, nakita niyang may hindi inaasahang samaway sa kanya sa Livestream Channel ni Michelle sa sandaling ito. Medyo hindi kaaya-aya sa pandinig ang pagbuliyaw. Ang mayabang na binibini ng pamilyang Hancock ay hindi na nakayanan, kaya sumama siya sa kanila at sinaway sila ng komento, ako ang presidente ng Homan Technology, Shirley Hancock. Naghihintay ako ngayon sa itaas na palapag ng Homan Tower para makita kung paano babagsak itong gusali ko. At saka, Young Master Wayne, alam ko kung sino ka. Ang iyong ama, ang little target, kahit na lumuhad sa harap ko dito ilang araw na ang nakalipas, ngunit ngayon ay binabastos mo ako sa likod ko. Hindi ka ba natatakot na mabalian ng iyong ama ang iyong mga paa? Hindi nagtagal ay nabigla ang komento ni Shirley dahil maraming tao ang nagtatype at nagdadaldalan. Gayunpaman, may nakakita nito at nag-upload pa ng screenshot ng komento. Sa isang iglap, naging kakaiba ang atmosphere sa Livestream Channel. Young Master Wayne, may nakakilala sa iyo. Wilbur, baliw ka. Siguradong lumuhag ka, Wilbur, bibigyan kita ng tahimik na pagpupugay. Habang nakatayo sa isang marangyang silid ng isang malaking gusali, ang lalaking tinatawag na yung Master Wayne, ay unang humawak ng isang baso ng red wine sa kanyang kamay at pinanood ang Homan Tower sa kabilang kalye. Ngunit nang makita niyang nagkomento si Shirley, naramdaman niya kaagad na parang tinutusok ng mga tinak ang kanyang likod at hindi na mabango ang alak. Maya-maya, may tumawag sa telepono. Napatingin dito si Wilbur. Ito ay isang tawag mula kay Wilbert. Matapos ay konekta ang tawag, nakarinig siya ng sunod-sunod na dagandong. You dumb asterisk us. anong uri ng kalokohan ang binanggit mo sa live stream channel ng Switch TV? Ano ang silbi ng pagsuporta sa tangang anchorwoman na iyon? Pinayagan ka ba niyang matulog sa kanya o ano? Alam mo ba kung sino ang presidente ng Homan Technology? Nag-iimbite ka ng gulo sa pamilya ko Wayne bumalik ka agad. Kung hindi, babalihin ko ang mga pamo. Hinatak ni Wilbur ang mahabang mukha. Edman, dapat naiinip na ang presidente ng Homan Technology. Bakit siya lalabas sa Livestream Channel? Si Shirley, na nasa Homan Tower, ay ngini siya at ibinaba ang kanyang telepono. Kakatawag lang niya kay Wilbert, na ang palayaw ay Little Target. Pagtingin sa oras, may dalawang minuto pa bago mag-alas pumunta siya sa gilid ng bintana ng mataas na gusali at tumingin sa ibaba. Ang sentro ng lungsod ng Michigan ay masikip at abala pa rin tulad ng araw, at napuno ng mga tao ang paligid. Sa ganoong sitwasyon, hindi siya naniniwala kahit Katie Ting naguguho ng bata ang kanyang malaking gusali. 8.59 PM noon. Nag-online si Michelle na nakaharap sa Homan Tower ang screen. Ladies and gentlemen, nagsimula na ang live stream ng pagbagsak ng Homan Tower. Lahat, huwag kumurap, okay. Tumingin ka sa langit. Ang langit, ano ang naroon sa langit? Kabanata 2434. Napakadilim sa kaitaasan ng alas 9 ng gabi. Lahat ng tao sa live stream channel ni Michelle ay hindi naglakas loob na kumurap habang pinapanood nila ang screen. Gayunpaman, kahit papaano ay nakaramdam sila ng katangahan dahil walang anuman sa langit ang isang taong naiinip ay hindi napigil ang magkomento ng desperadong matapos manood ng ilang segundo. Ano? Ano ang nasa langit? Ito ba ay isang magandang gabi? Isang gabi para isipin ka. Michelle, ipaliwanag mo ito, okay. Hindi malayang magsalita si Michelle. Maaaring hindi siya makita ng ibang tao ng malinaw, ngunit sumugod siya sa hangin sa mga bisig ni Alex at nakita si Alex na naglabas ng isang malaking square seal. Ito ay mukhang sinaunang at malungkot, na may mga komplikado at kakaibang ron na dumadale dito. Ito ang Heaven Flipping Seal. Bagamat nasira ito, ang paggamit nito sa pagbagsak ng isang malaking gusali ay isang larong pambata lamang. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang banal na artifact na minsan ay nagawang basagin ang isang planeta matapos itong durugan. Ngayon, ang Heaven Flipping Seal na pinakawalan ni Alex ay agad na naging kasing laki ng bundok ang gintong liwanag ay dam sa heaven flipping seal. Bagamat hindi niya makita ang mga partikular na detalye sa likod ng gininto ang liwanag, tila napakahiwaga at napakalayo nitong gabing ito. Itinutok ni Michelle ang kanyang cellphone sa malaking square seal. Sa pagkakataong ito, nakita ito ng lahat ng tao sa Livestream channel at napabulalas. Ano yan? Nakakita ako ng gintong liwanag na maaaring gumalaw at dam para silang mga sinaunang ron, mga pattern na hindi pa nakikita dati. Oh gosh, napakalaki nito, parang bundok. Ito ba ay isang mahiwagang kayamanan? Dahil sa kakaibang presensya nito, iba't ibang chismis tungkol sa paglilinang at mahiwagang kayamanan ang nasa buong lugar. Kahit na ang mga ordinaryong tao ay hindi estranghero sa mga paksang ito. Maraming tao ang nahuhulog ang kanilang sarili sa may katuturang platform ng impormasyon upang makakuha ng maraming impormasyon. Lalo na ang platform, ang Switch TV, ay hindi isang simpleng platform para sa mga live stream, ngunit mayroon ding mga espesyal na ulat sa iba't ibang aspeto na gumagabay sa mga opinyon ng publiko at nagpalaganap ng kaalaman sa paglilinang kahit ang ilan ay kukuha ng ilang mababaw na gabay sa paglilinang at magbibigay ng libreng pagsasanay sa paglilinang para sa mga tao. Ang ilang mga tao ay talagang nilinang ang kanilang paghinga ayon sa mga gabay at pinamamahalaang upang makamit ang maliit na mga resulta sa dulo. Sa itaas na palapag ng human Technology, sa katunayan, hindi nag-iisa si Shirley dito. Nandito rin ang mala butler na matandang iyon at ilang super bodyguard mula sa ancient moon conglomerate na dalubhasa sa pagprotekta kay Shirley. Sa sandaling ito, naramdaman ni Shirley at ng matanda ang babalang tanda ng paparating na sakuna. Tumakbo, mahigpit na umungol ang matanda habang tumatayo ang kanyang balahibo. Sa kabilang banda, hindi nagdalawang isip si Shirley. Nakatayo pa rin siya sa harap ng bintana para panoorin ang eksena sa gabi sa ibaba, Ngunit sa sumunod na sandali, tinapakan niya ng husto ang lupa gamit ang kanyang matataas na takong at bumasag sa bintana, tumalon ka agad mula sa ikawalong may walong palapag na gusali. Mabilis siyang lumitaw sa gitna ng hangin. Pagkatapos, habang tumangala siya sa langit, nakita niya ang isang parisukat na bagay na kasing laki ng bundok na may gininto ang dumadaloy na liwanag na bumababa ng mabangis. Bumilis ang tibok ng kanyang puso, at ang kanyang mukha ay mapatla na parang kumot. Boom! Nabasag ang Heaven Flipping Seal. Matagal na rin nakita iyon ng mga tao sa lupa. Ang bawat isa sa mga nanonood ay nadama na napakasorel. Ngayon, ang lahat ay nakarinig ng higit patungkol sa mundo ng paglilinang. Ngunit nang masaksihan nila ang ganitong uri ng tila sinaunang unang eksena ng gawa-gawa, nakaramdam pa rin sila ng pagsamba at panghihina sa magkabilang tuhod. Bilasan mo at tumapbo, talagang babagsak ang Homan Tower. Bilisan mo ang pagtakbo. Maraming tao, na nakapalibot sa Homan Tower at nakiisa sa saya, ang nalugmok sa kaguluhan. Wala silang pakialam sa panonood ng palabas ngayon, ngunit lubos nilang hinihiling na mapalaki nila ang karagdagang mga pares ng mga binti habang pilit na pinipisil palabas ang eksena. Maraming stampids ang naganap noong panahon. Gayunpaman, Paano maihahambing ang bilis ng pagtakas ng mga ordinaryong tao sa bilis ng pagbagsak ng Heaven Flipping Sale sa Gusali? Ang kawalan ng pag-asa ay umusbong sa isipan ng maraming tao habang nagmumura sila sa loob dahil sa pagiging maingay. Bakit pumunta pa sila para sumali sa saya? Hindi ba mas magandang panoorin ang live stream sa bahay? O mahusay, dito na sila mamamatay. Tulong! Ayoko mamatay. Kabanata 2435 Michelle, ang mga live stream ng ibang tao ay nagkakahalaga ng pera, ngunit ang iyong live stream ay nagkakahalaga ng mga buhay. Maraming tao ang napupuot kay Michelle sa sandaling ito. Kung hindi mo sinabi na imbitahan mo kaming tingnan ang pagguho ng Homan Tower ng libre, pupunta ba kami dito? Sa sandaling ito, maging ang ilan sa mga opisyal ay sobra-sobra. Si Bro Rockefeller ay magdudulot ng napakalaking casualty sa hakbang na ito pungol ng isang lalaki sa isang hotel habang nakatingin sa screen ng kanyang cellphone. Ang lalaking ito ay si Sky Melvis, na dating nasa parehong departamento ni Alex, isa sa eight protectors ng Divine Constabulary. Ngayon, naging protector siya ng Divine Constabulary. Alagaan nating mabuti ang kalalabasan. Sa katunayan, ang mga taong iyon ng ilang mga conglomerates ay sumobra sa mga bagay kamakailan. Si Bro Rockefeller ay sumasampol sa mukha ngayon. May iilan pang mga tao na nakakilala kay Alex. Maliban kay Sky, naroon din ang tatisya ng Flying Eagles, Eleanor Curtis, Dan at Bunty. Boom! Ang heaven-flipping seal ay mabangis na nahulog sa ibabaw ng gusali. Ito ay halos. Nang walang anumang paghinto, dinurog nito ang gusali hanggang sa lupa, na naging mga guho. Tapos na tayo. Ang gayong kaisipan ay sumagi sa isipan ng lahat. Gayunpaman, isang malawak na dilaw na liwanag ang lumundag sa paligid ng Homan Tower. Ito ay isang force field. Mabilis na nakaharang ng dilaw na ilaw ang lahat ng mga bato at salamin na lumilipad palabas ng gusali ng hindi pinapayagang lumipad ang isang butil ng alikabok. Para itong armageddon sa loob ng force field, samantalang ito ay mapayapa gaya ng dati sa labas ng force field. Bang! si Shirley ay may napakalakas na cultivation base at nagtataglay ng lakas na mas mataas kaysa sa Fairy Doctor. Mayroon pa siyang sinaunang mahiwagang kayamanan. Isa itong sirasirang monastikong damit. Nang itabi niya ito sa kanya, ang gininto ang liwanag ay sumibol at hinarangben ang mga dominanteng pag-atake mula sa mga piraso ng mga guho na nagkalat mula sa Heaven Flipping Seal. Napuno ng halo-halong emosyon ang puso niya. Noong una ay hinakala niya na siya ay hamak, Ngunit hindi niya inaasahan na magkakaroon siya ng ganoon kahusay na kakayahan. Hindi, hindi ito makapangyarihan, ngunit ang mahiwagang kayamanan na durog ay napakalakas. Kaya bakit medyo kamukha ito ng maalamat na Heaven Flipping Seal? Tulaga bang ito ang Heaven Flipping Seal? Maghintay ka, dahil nasira mo ang aking Homan Tower, aalisin ko ang iyong Heaven Flipping Seal balang araw habang siya ay bumibilis at sinusubukang sumugod sa malayo at pansamantalang umalis sa lugar na ito, ang dilaw na liwanag, tulad ng isang kalawakan ng takip, ay biglang lumitaw sa kanyang harapan na may mga pabago bago ng mga ripples at paglitaw ng mga ron. Edman It, ito ang force field. Ang puso ni Shirley ay nasa kanyang bibig. Gusto niyang huminto ng mabilis, ngunit huli na ang lahat siya ay sumugod ng napakalakas na hindi siya tumigil sa kanyang mga landas, nabangga ito kaagad. Bam! Array! Bulalas ni Shirley, nang gusto niyang patatagin muli ang kanyang sarili, isang tanda ng babala ang umusbong sa kanyang isipan ng may kumikislap na pigire at damapo sa kanyang likuran. Nakatapak ang isang paa sa kanyang ibaba. Nakilala niya kaagad ang tao. Si Alex Rockefeller ang napabalitang nagbalik bilang isang binatilyo. The asterisk man it. B. Asterisk Starred. Siya ang marangal na binibini ng pamilyang Hancock at ang presidente ng Homan Technology, ngunit may lalaking umaapakan sa kanyang likod pati na rin sa kanyang ilalim. Ito ay hindi akalain sa kanya, kaya hindi ito mapapatawad. Patuloy siyang gumagalaw, sinusubukang kumawala mula sa ilalim ni Alex. Gayunpaman, natuklasan niya na ang mga paan nito ay tila nakaugat sa kanyang katawan ng hindi gumagalaw kahit isang pulgada. Hinayla pa niya ang monastikong robe sa kanya at pilit na inagaw. Pagkatapos, sinabi niya ng may kasiyahan, ito ang aking monastikong damit. Ano, nabalisa si Shirley dahil napakawalan niya. Ito ay malinaw na ang mahiwagang kayamanan sa anyo ng isang monastic robe na kanyang pinamamahala ang mahirap makuha pagkatapos magdala ng isang grupo ng mga tao upang maghukay ng isang sinaunang templo. Sa kanyang pagtataka, sinabi niyang pag-aari niya ito maaari ba siyang maging mas walang hiya? Higit sa lahat, nang habarin siya ng B asterisk ng monastic robe, pati ang kanyang office outfit ay napunit, na tumambad sa kalawakan ng kanyang dibdib. Kabanata 2436 Tinapol ni Shirley ang kanyang itaas na katawan na ipinagmamalaki niya ng kanyang mga kamay at nakaramdam ng lamig sa kanyang likod nang sesabog na siya sa galit. Itong B asterisk na basa pa sa likod ng tenga dapat sinasadya hindi mahina ang kanyang cultivation base, at naabot na niya ang threshold ng tribulation crossing stage. Sa sandaling ito, siya ay lumipad sa galit. Itinaas niya ang kanyang mahabang binti at nakaipon ng isandaang porsyento na kapangyarihan kaagad bago marahas na sinipa ang templo ni Alex. Ang sipa na ito ay naghiwalay pa ng hangin. Bago pa umabot ang sipa nito sa kanya, isang nakakatakot na chi ang sumugod. Nahuli ni Shirley si Alex na nakatingin sa monastic na robe sa gilid ng kanyang mata. Sa gulat niya, na-distract siya, kaya agad siyang natuwa. Pumunta ka sa impyerno, bantat ka anak ng beach. Naniniwala siyang tiyak na papatayin niya si Alex sa sipal na ito. Gayunpaman, ang katotohanan ay malupit. Parang dalawang bagay ang nagagawa ni Alex ng sabay-sabay. Siya ay malinaw na nakatitig sa monastic robe. Ngunit nang lapitan siya ng sipa ni Shirley, bigla nitong inabot at ibinaluktot ang daliri bago pinitik ang bukong-bukong nito sa bilis na halos hindi mo ari sa mata. Kumalabog. Isang malutong na tunog ang umalangaw-ngaw. Isang uri ng tunog ng banggaan ng metal ang hindi inaasahang nagmula sa bukong-bukong ni Shirley. Ito ay malinaw na isang talas na maaaring masira ng isang daliri, ngunit ito ay nakakagulat na hindi naputol. Napagtanto ni Alex na medyo malakas ang babaeng ito dahil nagtataglay ito ng malalim na banal na kapangyarihan sa kanya Kaya, siya ay isang Buddhist cultivator Iniugnay niya iyon sa monastic robe na suot niya ngayon Maaaring sumapi ang babae sa isang uri ng sekta ng Budista Gayunpaman, mas nagulat ang babae kaysa kay Alex Ang kanyang fully-pored na sipa ay maaari pang tumagos sa isang metrong makapal na steel plate Ngunit ngayon ang batang ito na mukhang isang junior high school ay halos mabali ang kanyang bukong-bukong sa isang pitik ng kanyang daliri. Nabigo siya sa kanyang sipa. Sa halip, mayroon na ngayong namumulang bahagi sa kanyang bukong-bukong sa sobrang sakit, at ang suot niyang mataas na takong ay nahulog din sa kanyang paa. Paano naging napakalakas ng lalaking ito? Natigilan si Shirley, ngunit hindi siya mabagal. Lumitaw si Cypher sa kanyang kabilang binti, at ang mahabang binti ay nakakagulat na kumikinang na may nakasisilaw na gintong liwanag, na parang isang tansong kasteng. Pagkatapos, bigla niyang sinipa si Alex sa dibdib. This time, medyo nagalit si Alex. Siya ay naging maaway Iyon ay dahil narinig niya na ang human technology ay nakipag-ugnayan sa mga miyembro ng Olympus Tribe. Alam niya kung ano ang Olympus Tribe mula nang malaman niyang minsan nilang pinagtaksilan ang sangkatauhan at tinulungan ang undying clan laban sa sangkatauhan, nagtanim siya ng matinding hinanakit sa tribong ito. Ngayong ang Homan Technology ay nakatali sa Olympus Tribe, gusto niyang malaman ang tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng Olympus Tribe mula sa kanya. Bong! Tinampol ni Alex ang hita niya. Sa kanyang sorpresa, ito ay parang tumunog na kampana at ang mga daloy ng dumadaloy na banal na enerhiya ay bumuo ng isang mahiwagang resonance sa gintong lawa ng banal na kapangyarihan sa katawan ni Alex. Ang iyong binti ay medyo matibay. Malamig na single ni Alex. Pagkatapos, hinawakan niya ang guya ni Shirley at marahas na itinapon ito palayo, na naging dahilan upang bumagsak ito ng husto sa Golden Force Field sa malapit. Bong! May tunog ng isa pang kampana. Sa pagkakataong ito, hindi kay Shirley nang galing ang tunog kundi sa ilalim ng lupa. Ito ay dahil ang nakapaligid na puwersa ng puwersa ay nagmula sa banal na kasangkapan ng budismo, ang Requiem Clock. Para sa kapakanan ng walang pagkamatay ng mga inosenteng tao, sinadya ni Alex na ipatawag ang Requiem Clock bago sirain ang gusali. Inilagay niya ito sa ilalim ng Homan Tower para bumuo ng force field. Bong! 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 Sa wakas ay napagtanto ni Alex na tiyak na hindi mahina ang babaeng ito. Maihahambing pa nga siya sa ilang eksperto sa imminent immortal realm. Ito ay medyo nakakaintriga dahil hindi inaasahang may ganoong tao sa conglomerate ng wasteland. Hindi kaya ang Olympus tribe ang lumikha niyan. Kung iyon ang kaso, ang problema ay maaaring medyo malubha. Habang pinapataas ng ilang porsyento ang kanyang kapangyarihan, kinatok ni Alex si Shirley hanggang sa siya ay natarante at hindi na nakaganti. Gayunpaman, tulad ng iniisip ni Alex na ang babae ay nahimate, siya ay nakakagulat na naglunsad ng isang counterattack. Siya ay bigla at hindi na namamalayan na may hawak na isang pares ng kahoy na isda sa kanyang mga kamay. Nang umayos siya, hinampis niya ang ulo ni Alex sa kanila. Kabanata 2438 Nang makita siya ni Alex na hindi gumagalaw, hindi niya binaygo ang kanyang bantay dahil natalo lang siya matapos mahulog sa kanyang panlilin lang minsan. Gayunpaman, nakita niyang ang mga kamay nito na nakatikip sa kanyang dibdib ay bumaba na rin sa sandaling ito. Kaya, nahulaan niya na sa pagkakataong ito ay nahimatay na talaga siya inabot pa rin ni Alex at tinatakan ng ilan sa kanyang mga pangunahing Akya Points upang maging ligtas na bahagi. Kaya naman, hindi niya magagawang magalit kay Alex kahit magising pa ito. Seryoso, ang presidente ng Homan Technology ay isang babae. Ang kanyang katawan ay napaka-voluptuous. Ang mood ni Alex ay bumuti, at siya ay nasa estado ng pag-iisip upang humanga sa figure ni Shirley. Gayunpaman, Saglit lang nawala ng malay si Shirley at malamang ay hindi niya namamalayan na walang takip ang kanyang hubad na katawan. Hindi ba niya hahayaan ang jablo na ito na samantalahin siya kung talagang mahimatay siya? Nagising na lamang siya na hindi nakatikip ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib. Diyos ko, sa totoo lang, hinayaan kong bumagsak ang mga kamay ko mula sa dibdib ko. Dali-dali niyang tinakpan muli ng kanyang mga kamay ang kanyang dibdib at narinig pa niya ang mga salita ni Alex ng sabay-sabay. Papatayin kita. Matigas na sigaw ni Shirley dahil sa sobrang kahihiyang ipagpatuloy ang buhay. Paanong ang kanyang buhay ay naging napakahirap mula sa makatagpo lamang ng isang napakasamang bata. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon natuklasan niya na ang ilang mga pangunahing ake points sa kanyang katawan ay seliado, at hindi niya magagamit ang kahit kaunting chi. Kaya, siya ay lubhang walang magawa habang hawak siya nito ng nakabaligtad na parang tupa na naghihintay na katayin o isang isda sa chopping board. Hindi siya maaaring patayin ni Alex ngayon, ngunit sinabi niya, ano ang labis mong ikinatutuwa? Sa tingin mo payag ba akong makita itong napakataba ng katawan? Isusot ko sa iyo itong monastic robe para hindi ka gumawa ng exhibition ng iyong sarili. Casual na ibinalot ni Alex kay Shirley ang monastic robe. Noon lang, isang matandang basang-basa ng dugo ang sumugod sa kanila mula sa ibaba. Iyon ang mayordoma na itinalaga upang protektahan si Shirley. Gayunpaman, hindi siya kasing swerte ni Shirley. Nang bumagsak ang Heaven Flipping Seal, hindi niya ito tuluyang naiwasan. Buong lakas man siyang tumakas, nasugatan pa rin siya at basang-basa sa dugo. Ang kanyang braso ay nakalaylay, kaya dapat itong mabali. Nang sumugod siya, nakita niya si Alex na parang sisiw na nakabitin ang binibini niya, at magulo ang manastik na damit sa katawan nito. Sa isang malapit na pagtingin, natuklasan niya na siya ay walang suot sa ilalim ng manastek robe. Nakahubad siya, nang makakita ng kakilala, mas lalo pang napangiwi si Shirley. Mataas ang autotod sa ilalim ng kalangitan sa gabi, at dapat na malinaw na makita ng mga tao sa ibaba ang kanyang kasalukuyang hitsura. Kaya naman, hindi siya masyadong nahihiya. Gayun pa man, iba ang pakiramdam niya nang makita siya ngayon ng isang kakilala. Alam niyang walang kalaban-laban ang matanda kay Alex, kaya agad siyang sumigaw, Tito Heracles, bilasan mo at umalis. Huwag mo akong pakialaman. Gayun pa ang matandang lalaki na tinatawag na Uncle Heracles, ay namangha. Alam na alam niya na makapangyarihan ang kanyang binibini. Kahit na ang kanyang cultivation realm ay hindi ang pinakatuktok sa mortal na kaharian, ang ilang mahiwagang kayamanan sa kanya ay bihira sa mundo. Kahit na ang mga ordinaryong eksperto sa Tribulation Crossing na dumating ay maaaring hindi siya mahuli. Gayunpaman, gaano katagal ito? Ngayon lang siya naging ganito. Sinabi ni Tio Heracles sa nanginginig na boses, Young Lady, siya ba ay? Hinuberen ang lahat ng iyong damit. Sa sandaling marinig ito ni Uncle Heracles, hindi mabilang na impormasyon ang pumupuno sa kanyang isipan. Muli niyang sinabi sa nanginginig na tinig, Young lady, siya ba ay, dinungisan ka? Gustong mamatay ni Shirley ngayon din. Hindi hindi hindi, siya ay nasa bingit ng pagbagsak. Nang makitang nahihirapan si Shirley ng ganito, mas naging sigurado si Uncle Heracles sa kanyang hula. Kaya, galit na galit niyang tinitigan si Alex na nanlalaki ang mga mata. How dare you? How dare you don't just my young lady? Alam mo ba kung gaano kahalaga ang virginity ng isang babae? Pero dinungisan mo siya. Isa kang demonyo. Young lady, huwag mag-alala. As long as we join forces to kill him, the affair of him the filing you will not be exposed. Maghanap tayo ng pinakamahusay na doktor para ayusin ito mamaya. Mukhang walang magawa si Shirley. Tito Heracles, ano ang sinasabi mo? Sumagot si Uncle Heracles, ako, nadurog ang puso ko kasalanan ko ang lahat na hindi kita naprotektahan ng maayos at pinahintulutan ang munting brute na ito na sumama sa iyo. ah, nga pala, napakaikling panahon lang. Ginawa niya ito gamit ang kanyang mga kamay, tama ba? Kaya ang psikolohikal na trauma ay malamang na mas mababa sa ganitong paraan. Kabanata 2430 at Maging si Alex ay lubos na humanga sa imahinasyon ng matanda hindi na nakayanan ni Shirley at mas gugustuhin niyang tapusin ang lahat sa kanyang kamatayan. Heracles Boston, mawala ka. Inuutusan kita, umalis ka na agad. Hindi na kay Mick si Heracles, ngumisi si Alex, sa tingin mo makakatakas ka. Dahil nagpadala ka ng taong pumatay sa akin, kailangan mong maging handa na patayin ko bilang kapalit. Kumikislap ang kanyang tigirel, nawala sa hangin si Alex habang hawak si Shirley bumilis ang tibok ng puso ni Heracles nang maramdaman niyang may masamang mangyayari. Sa susunod na segundo, si Alex, na biglang sumulpot sa kanyang likuran, ay binasag ang isang dosen ng mga buto niya sa isang suntok at kahit na hawang naghagis ng malakas na paghihigpit sa kanya. Pagkatapos, binuhat niya ang dalawang tao at bumalik kay Michelle. Ah, Alex, bakit siya, nakasuot ng ganito? Bahagyang natulala si Michelle nang makita ang suot ni Shirley ang isang normal na babae. Hindi dapat magbihis ng ganito, tama ba? Agad na inihagis ni Alex ang dalawang tao sa lupa at tumingin kay Shirley habang sinasabi niya, she should be the president of human technology. Shirley Hancock, bilang anchor woman, well informed si Michelle. May nagclaim na siya ang presidente ng human technology sa aking live stream channel ngayon lang. Kaya siya, habang nagkukwento siya, itinutok niya ang kanyang cellphone kay Shirley nang hindi nakakalimutang batiin ang mga tagahanga sa Livestream channel. Excuse me, may kilala ba sa inyo si Shirley Hancock? Ito ba ang babae? Nakatitig kay Michelle, agad na napatulala si Shirley. Sa susunod na segundo, bigla siyang nag-react. Ikaw, ikaw ba ang anchor na iyon? Live streaming ka ba ngayon? Oh my goodness, gusto na niyang mamatay sa pagkakataong ito. Ang kaawa-awang hitsura niyang ito ay binobroadcast sa live stream na channel na binubuo ng daan-daang milyong manunood. Paano ito naiiba sa social death? Gaya ng inaasahan, nagkaroon ng kaguluhan sa live stream channel. Tulad ng mga nagmula sa magkatulad na background kay Young Master Wayne, ilang karaniwang aktibong parokyano ang maaaring nagkaroon ng pribilehiyong makita siya ng personal o ang kanyang mga larawan noon. Kaya, nakilala nila siya kaagad at sumigaw ng sunod-sunod. Siya yun. Si Shirley Hancock talaga. Nako. Siya ang binibini ng ancient moon conglomerate na may matayog na katayuan. Ang mga tinaguri ang pinakamayayamang lalaki sa bansa dati ay kailangang pumila at makipag para makita siya. Narinig ko na ang little target, si Wilbert, ay pumila ng isang buong buwan at inalok pa niya ang kanyang bagong gawang square para lang makilala siya ng isang beses. Dahil dito, nagawa niyang makipagkita sa kanya sa loob ng limang minuto at wala man lang sapat na oras para uminom ng isang basong tubig. Huwag kang maingit, siya ay mula sa isang pamilya na mula pa noong unang panahon. Narinig ko na mayroon pa itong mas mahabang kasaysayan kaysa sa ilang sinaunang sekta. Ang kanyang pamilya ay puno ng mga pambihirang tao, at matagal na silang naglilinang. Maraming tao sa Livestream Channel. Ito ay halos isang bilyong tao hindi lamang mga Amerikano kundi maging ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ay nanunood din ng live stream dahil ito ay lubhang kapanapanabik. Ang mga opisyal ng Switch TV ay nagpin sa itaas ng broadcast tungkol sa Heaven Flip ang seal na winasak ang Homan Tower sa kanilang platform, na nagpagulat sa buong internet. Pagkatapos, maraming iba pang mga platform at self-media ang kusang kumalat sa na-broadcast na footage ang nakagigimbal na eksena ay nagpasindek sa mga tao sa mundo. May tumuro sa main focus. Kahit na ang pamilya Hancock ay napakalakas, ang dalagang ito ay nahulog pa rin sa mga kamay ng nakatatandang kapatid ni Michelle. Tingnan ang hitsura na ito. Pati ang pangitaas niya wala na. Hay nako, ang swerte talaga ng kuya ni Michelle sa mga babae. I wonder ilang beses niya na siyang hinagilap. Nanginginig si Shirley at buong lakas na umiwas sa kamera habang sumisigaw, ilayo mo ang iyong telepono at eye off ang live stream. Kailangan mong malaman ang mga kahihinatnan ng pagkakasala sa aking ancient moon conglomerate. Mga taga-switch TV, makinig kayong mabuti. Kung hindi mo puputulan ang live stream, makikipagdigma ka sa ancient moon conglomerate. Ipaglalaban ka namin hanggang sa aming mga huling hininga. Nag-aalangan si Michelle habang nakatingin kay Alex. Sabi ni Alex, ituloy ang live stream. Ayos lang. Kukunin ko ito mula dito. Panipi. Pagkatapos, inabot niya, kinurot ang ilong ni Shirley at hinayla ito ng malakas bago nagpakawala ng poof, sound. Namumula ang matangos na ilong kaya napatulala si Shirley at napaluha sa sakit. Samantala, tumingin sa kanya si Alex. Alamin mo ang iyong pagkakakilanlan. Isa ka na ngayong bilanggo. Kung maglakas loob kang magsalita muli ng bastos, ipaparanes ko sa iyo ang buhay ng mga sinaunang tao. Tanong ni Michelle, ano ang hitsura ng buhay ng mga primitive na tao? Sumagot si Alex, palagi silang nakasuot ng kanilang birthday suit. Kabanata 2440. Ang Livestream sa Livestream Channel ay hindi naputol. Matapos marinig ang ganitong klaseng usapan, biglang tumahimik ang mga netizens sa channel at pati ang real-time comments na bumabaha sa screen ay tumigil na rin. Ang binibini ng Ancient Moon Conglomerate ay nagkaroon ng facial appearance at figure na superior sa mga international model. Bukod dito, mas pino ang ugali niya, at mas mataas ang katayuan niya kaysa sa mga sikat na modelong iyon. Isa talaga siya sa mga nangungunang tao. Ang mga random na celebrity, prinsesa at mga batang tagapagmana ng mga kilalang pamilya na na-hype sa internet ay mga hindi gaanong mahalagang karakter kumpara sa kanya Matututuhan lamang ng mga hindi kakilala ang tungkol sa gayong tao sa internet at walang pagkakataon na makilala siya ng personal Gayunpaman ngayon pribilehiyo nilang panoorin ang biyaya ng isang maalamat na figure na hinuberen lahat ay salamat sa nakatatandang kapatid ni Michelle Kaya naman ang lahat ng mga lalaki ay dilat ang mata, sa takot na sila ay makaligtaan ang panoorin. Naon pa ng ilang tao ang video recording mode at naghanda ng maaga. Samantala, hindi nakalimutan ni Michelle na magdagdag ng mga benepisyo para sa mga tagahanga at kumurap habang sinabing, hindi lang ang mga primitive na tao ay hindi nagsusuot ng pangitaas, ngunit hindi rin sila nagsuot ng pantalon. Napatingin si Alex kay Shirley at tumango. Mukhang walang magawa si Shirley. Siya ang marangal na binibini ng sinaunang pamilyang Hancock at tulad ng isang banal na dalaga sa pamilya, ngunit ngayon ay nakakagulat na napunta siya sa ganoong kalagayan at dumanas ng gayong kahihiyan mula sa iba. Gayon paman, kaya lang niyang tiisin ang lahat ng galit. Ayaw niyang gumawa ng ganoong uri ng kaiyahi bagay na sisire sa buong buhay niya sa harap ng bilyon-bilyong netizens. Sing-sing, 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 may tumawag sa cellphone ni Michelle ang live stream ay napilitang putulin. Napagtanto ni Michelle na nakipagugnayan sa kanya ang nangungunang pamamahala ng live stream platform, ang Switch TV. Nangangahulugan ito na ginamit ng mga tao ng Ancient Moon Conglomerate ang kanilang mga koneksyon para makipagugnayan sa Switch TV, na hinihiling sa kanila na ihinto kaagad ang live stream ni Michelle. Bilang nangungunang live streamer ng Switch TV, lubos na iginagalang siya ng mga opisyal ng platform at nakipag-ugnayan sa kanya sa pamamagitan ng telepono bago putulin ang live stream. Sa katunayan, si Michelle ay walang gaanong autoridad sa pagsasalita bago ang ganitong uri ng kataas-taasang kapitalista. Tumanggaw siya at sinabing naiintindihan niya ito. Pagkatapos, tuluyan niyang pinutol ang live stream, na ginawang basagin ng mga tagahanga ang kanilang mga keyboard dahil sa galit sa isang punto. Nasaksihan ni Alex ang buong bagay at nakita niya ang walang magawa at galit na tingin ni Michelle. Medyo nawalan din siya ng lakas. Michelle, bakit hindi ka pumasok sa paaralan ngunit simulan ang live streaming? Napakasaya ba ng live streaming? Sinabi ni Michelle kay Alex ang tungkol sa kanyang orihinal na ideya, isang magandang ideya. Then, she said, "Pero ngayon naiintindihan ko na medyo nakakapagod maging live streamer." mayroong iba't ibang mga problema. Halimbawa, ngayon, gusto kong gumawa ng live stream, ngunit naantala ako. Tingnan mo, ilang tao ang nagrereklamo tungkol sa akin ngayon. Napangiti si Alex, sa kakayahan ng iyong pamilyang Yowl, ganap mong may set up ang iyong live stream platform. Bakit kailangan mong pumunta sa platform ng iba? Sagot ni Michelle, Switch TV is huge. Hindi lamang ito sa tuktok ng bansa, ngunit higit sa isang daang bansa ang naging aktibo at nakiisa rito ng sabay-sabay. Ang mga conglomerates sa likod ng Switch TV ay napakalakas anuman ang background at lakas. Habang nakatayo ngayon, ang malaking boss ng Switch TV ay tiyak na nagsilyado ng ilang uri ng pakikitungo sa Ancient Moon Conglomerate. Sa oras na ito, bumantong hininga si Heracles habang sinabi niya, ang tagapagtaguyod ng Switch TV ay si Eric Enterprise ang Eric Enterprise ay mas mababa sa Ancient Moon Conglomerate. Kaya paano sila manggaw has nasaktan ang ating Ancient Moon Conglomerate? Kaya, brat, alam kong may kakayahan ka, ngunit nag-iisa ka lang pagkatapos ng lahat. Malayo ka na kung ikukumpara sa ating Ancient Moon Conglomerate. Hindi mo malalaman kung gaano kalakas ang ating Conglomerate, kaya ipinapayo ko sa iyo na maging mas matalino at hayaan kaming umalis ng mabilis. Kung hindi, magsisisi ka. Tinatakot mo ba ako? Masama ang tingin ni Alex sa gilid ng kanyang mga mata. Pakaayaw ko kapag may nananakot sa akin. Michelle, gawing primitive na tao siya. Kahit na si Michelle ay isang babae, siya ay ang maliit na demonyo sa parehong oras. Sa panahong ito, narinig niya ang mga taong nagsasabi kung gaano kalakas ang maraming conglomerates at nagbago ang kasalukuyang mundo. Maging ang bansa ay hangin na at nasa ilalim ng paghahari ng mga conglomerates. Maraming pangyayari rin ang nagpatunay na maging ang nangungunang pamunuan ng bansa ay kailangang magkompromiso sa harap ng mga makapangyarihan at walang kapantay na mga conglomerates. Ito ay dahil ang ilang kasalukuyang mga conglomerates na naipasa mula sa sinaunang panahon ay nakakuha ng ganap na kapangyarihan. Ano ang dekada at panahon, ito ay tungkol sa lakas. Ito ang hindi nagbabagong batas ng mundo. Kaya naman, maraming tao, Kabilang ang marami na minsang umunlad, ay maaari lamang yumukod sa harap ng mga conglomerates. Ganon din para kay Michelle.